Ang tetano ay kilala rin sa wikang Ingles bilang tetanus o lokjo. Tinawag itong lokjo sapagkat isa sa mga kauna-unahang sintomas ng sakit na ito ay ang paninigas ng panga at leeg. Isa itong uri ng bacterial infection na sanhi ng Clostridium tetani. Kadalasan nakukuha ang bakterya na ito kapag nasugatan ng isang tao. Kapag naapektuhan ng tetano, ang pasyente ay makararanas ng paninigas ng leeg, panga, at mga kalamnan. Maaari ring magkaroon ng hirap sa paglunok ang pasyente at involuntaryong paggulom ng mga kalamnan. Bukod sa mga ito, maaari ring lagnatin ang pasyente dahil sa impeksyon. Kung hindi agad maaagapan, maaaring magdulot ang tetano ng panganib sa buhay ng pasyente. Subalit, kung maaagapan naman, mataas din ang posibilidad na gumaling sa sakit na ito. Karaniwang nagbibigay ang doktor ng mga na gaya ng tetanus antitoxin, mga antibiotic, tetanus toxoid at mga muscle relaxant. Kung malubhala ang kalagayan ng pasyente, maaari rin siyang kabitan ng ventilator, isang uri ng makina na tumutulong upang makahina ang pasyente. Ano ba ang iba't ibang uri ng sakit ng tetano? Ang tetano ay may apat na uri, kabilang dito ang mga sumusunod. Una, generalized tetanos. Ito ang pinakapamunahing uri ng tetano sa generalized tetanus, naaapektuhan ang buong katawan ng pasyente. Subalit sa simula, ang pasyente ay nakararanas lamang ng paninigas ng mukha at likod at hirap sa pagluno. Sa paglubhan nito, maaaring magkaroon ng pasyente ng tonic posture o labis na pagliad ng likod. Ikalawa, neonatal tetanus. Ito ay isang uri ng tetano na nakaapekto sa mga bagong silang na sanggol. Maaari itong makuha kapag kontaminado ang gunting na dinamit sa pagdupit ng kanyang pusod. Subalit, mababa lamang ang posibilidad nito kung ang kanyang ina ay nagpatulok ng anti-tetanus habang buntis. Ikatlo, localized tetanus. Ito ay isang napakadalam na uri ng tetano. Nangyayari ito kapag ang isang taong nabakunahan ng anti-tetanus ay nagkaroon pa rin ng tetano. Subalit, ang kaidihan lamang dito... Ang naaapektuhan lamang ay ang bahagi ng katawan na nasugatan sa halip na buong katawan. Ganun pa man, maaari pa rin itong magresulta sa generalized tetanus. Ikaapat, cerebral tetanus. Gaya ng localized tetanus, ang cerebral tetanus ay isang napakadalam na uri. Sa uri nito, ang pasyente ay nagkakaroon ng tetano dahil nagkaroon ng injury ang kanyang ulo o utak. Bukod dito, maaari rin magkaroon ng cerebral tetanus kung hindi nadadamot ang otitis media o impeksyon sa tenga ng pasyente. Ano ang mga sanhi o cause ng tetano? Ang sanhi ng tetano ay ang bakterya na tinatawag na Clostridium tetani. Naninirahan ang bakterya na ito sa lupa, alikabok, at mga dungi ng hayop. Kadalasan ding matatagpuan ang mga ito sa mga lugar na may maiinit na klima. Maaaring makapasok ang bakterya na ito kapag ang isang tao ay nasugatan gaya ng pagtapak sa pako, nahiwan ng kutsilyo, at iba pa. Nagkaroon ng sugat dahil sa pagpapahikaw, pagpapatato, o pagpapaturok ng damot. Isa pa kung nasunog ang balat. Bukod sa mga nabanggit, maaaring maggaroon magkaroon ng tetano dahil sa mga sumusunod subalit ito ay napakadalam. Nakagat ng hayop o insekto. Pagkasira ng ngipin. Ano naman ang mga sintomas na meron kang tetano? Sa mga unang yugto ng tetano, maaaring makaranas ang pasyente ng mga sumusunod na sintomas. Una, paninigas ng leeg, panga, at mga kalamnan. Ikalawa, hindi makontrol na pagnisi ng kalamnan ng bibig o pagbumisnis. Ikatlo, pagiging hirapan sa pagluno. Ikaapat, pagkakaroon ng lagnat. Ikalima, labis na pagpapawis. Ikaanim, Pagkakaroon ng involuntaryong pag ng mga kalamnan. Ikapito, pananakit ng mga kalamnaan. Kadalasan lumalabas ang mga sintomas ng tetano sampung araw pagkatapos ng pagkakalantad sa bakterya na sanhi ito. May pinipili bang edad ang tetano? Bata man o matanda ay maaaring magkaroon ng tetano. Subalit, mas malaki ang posibilidad na magkaroon nito kung nabibilang sa mga sumusunod na grupo. Una, mga may edad 20 hanggang 64 pataas. Ayon sa mga tala, mas maraming tao na nasa edad 20 hanggang 64 ang nagkakaroon ng tetano sapagkat sila ang madalas na umaalis ng bahay at mas nalalantad sa iba't ibang uri ng panganib na maaaring magdulot ng sugat sa katawan. Ikalawa, pagkakaroon ng diabetes. Ang mga taong diabetic ay mas mahina ang resistensya ng katawan. Bukod dito, mas mataas ang posibilidad nilang magkaroon ng tetanus infection sapagkat sila ay may itinuturok na. Ikatlo, palagi ang pagtuturok ng mga gamot. Gaya ng sa diabetes, ang mga taong nagtuturok ng gamot ay mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng tetano. Bagamat ang itinuturok ay gamot, nagiiwan pa rin ito ng sugat sa katawan. Ano naman ang mga complication ng natetano? Kung hindi agad magagamot ang tetano, maaaring magkaroon ng mga komplikasyong gaya ng mga sumusunod. Una, pagkabali ng mga buto o fracture. Ang mga pasyenteng may malubham tetano ay mapapansin na nakawiyad ang kanilang likod at mariin nakadikit ang kanilang mga braso papunta sa katawan. Ito ay mga senyales ng matinding paninigas ng kalamnan at maaari itong magdulot ng pagkabali ng mga buto o fracture. Ikalawa, pagkakaroon ng pulmonary embolism. Ang pulmonary embolism ay ang pagkabara ng artery o ugat ng baga. Nangyayari ito sapagkat naaapektuhan na ng tetano ang paghina ng pasyente. Ikatlo, pagkakaroon ng aspiration pneumonia. Dahil hindi na makontrol ng pasyente ang kanyang mga kalamnang katulad ng dila, maaaring matipo ng laway at makapunta sa mamabaga. Kapag nangyari ito, maaaring magkaroon ng impeksyon ang mamabaga at magresulta sa aspiration pneumonia. Ikaapat, Acute kidney failure. Sa paglubha ng tetano, maaaring masira o madurog ang mga tissue ng kalamnan at maglabas ng protina. Maaaring mapunta ang protinang ito sa urinary system ng pasyente at magdulot ng acute kidney failure o bigla ang pagpalya ng mga bato. Paano magagamot ang tetano? Ipinapayo ng mga doktor na huwag ipagsawalang bahala ang tetano sapagkat ito ay na nakamamatay. Ganun paman, ito ay madaling maiwasan. Upang hindi magkaroon ng tetano, iminumong na dawin ang mga sumusunod. Una, pagpapabakuna laban sa tetano. Ito ang pinakamabisang paraan upang makaiwas sa tetano. Kadalasan, ibinibigay ito sa mga sanggol na may edad na anim na linggo. Subalit, iminumungkahi rin ng mga doktor na magpabakuna muli laban sa tetano, lalo na para sa mga buntis. Ikalawa, pagsusuot ng mga chinelas o sapatos. Nagsisilbi itong proteksyon upang hindi madaling masubitan ang mga paha, lalo na ng mga matutulis na bagay. Ikatlo, pagsisipilyo araw-araw. Panatilihin ding malinis ang mga ngipin upang hindi ito masira. Kapag nasira ang mga ngipin, maaaring makapasok ang bakterya na sanhi ng tetano. Ikaapat, paghuhugas ng mga kamay. Ugaliging maghugas ng mga kamay sapagkat maaaring nakapitan ito ng bakterya na sanhi ng tetano. Kapag hinawa ka ng sugat ng marurumin mga kamay, maaaring magkaroon ng tetano. Ikalima, paglilinis agad ng sugat. Kung nasugatan, agad linisin ito kahit mababaw lamang. Bumamit ng tubig at sabon upang matanggal ang mga dungi. Ang mga impormasyon sa video na ito ay base lamang sa aking mga na-research sa internet. Para mas makasiguro sa mga impormasyon, mas makabubuting kumunsal sa pinagtitiwala ang doktor. Pwede ka rin gumawa ng sarili mong research makakatulong ang second opinion para matiyak ang mga impormasyon. Pwede ka rin magtanong sa mga kakilala mo na may karanasan sa tetano. Ang agaran pag-alam ng mga hakbang na dapat mong gawin ay pwedeng makaligtas ng buhay, kaya huwag baliwalain ito. Pero higit sa lahat kung may pera lang naman kumansalkas sa mga propesyonal. Kung nararamdaman ang mga sintomas nito... At mas pinakamabuti kung alam mo na ang mga prevention para makaiwas sa tetano, dapat itong gawin sa buhay para hindi na magka-tetano. Kasama ang mga kapamilya mo, bigya sila ng kaalaman tungkol dito dahil simpleng isulang lang ito na kailangan nilang malaman pero buhay ang pinag-uusapan. Ang mga gamutang makukuha mo sa mga doktor ay ang pinakamainam na gawin para makaiwas sa panganib ng tetano. Bilang karagdagan, ano ba ang kasaysayan ng tetano o paano ito na-discover? Noon pa man ay mayroon na mga kaso ng tetano, bagamat wala pang gaanong tala tungkol sa sakit na ito noong panahon ng mga sinaunang sibilisasyon, alam na ng mga sinaunang tao na may kaugnayan ng pagkakaroon ng sugat at paninigas ng mukha. Pagsapit ng taong 1884 naging matagumpay si Arthur Nicolier sa paghihiwalay ng toxin o lason ng tetano mula sa isang uri ng bakterya na naninirahan sa lupa. Dahil sa pagkakatuklas na ito, mas pinalawid pa nila Antonio Carl at Giorgio Ratone ang tungkol sa bakterya na ito. Natuklasan naman nila Carl at Ratone na maaaring makuha ang tetano kapag itinurok sa katawan ang kontaminadong likido, gaya ng nana. Noong taong 1897s, natuklasan ni Edmund Nocard na ang tetanus antitoxin ay maaaring gamitin bilang prophylaxis at pamnunas. Pagsapit naman ang taong 1924s, Matagumpay na nagawa ni P. Descambi ang kauna-unahang tetanus toxoid vaksin at unang nasubukan ito noong ikalawang digma ang panday Dig. Tandaan, naligtas ang may alam. Pero mas ligtas pa rin kung ikakapit mo sa buhay mo ang iyong kaalaman. Ang kaalamang nakukuha mo saan man ito lalo na kung ito ay tiyak at tama ang impormasyon para itong resita na gamot. Mapapakinabangan mo kung ito ay iinungon mo o ikakapit. Pero mababali wala lang ito kung hindi mo papansinin. Tandaan ang kasabihang, prevention is better than cure. Ang application ay higit na mas mahalaga kaysa sa basta pagpaparesito lang ng gamot. Buhay ang pinag-uusapan, kaya inat ka lagi and stay healthy. Maaari mo bang suportahan ang channel na ito? Gumagawa ako ng mga video na napaka-informatibo na tiyak na mabibigyan ka ng kaalaman. Daya ng mga pagtutulog sa Biblia, iba't ibang topic, Nagbabahagi din ako ng iba't ibang kaalaman at impormasyon na kapakipakinabang sa mga tao. Gumagawa din ako ng mga funny videos para hindi naman makapag-focus sa mga seryusong bagay ang channel na ito. Kailangan din natin tumawa, malibang at mag-enjoy ba? Diba? Iba-iba ang content ng channel na ito pero tiyak na ito ay kapakipakinabang. ay suportahan at abangan mo ang mga video ko. Salamat sa panunood. Inat always and stay healthy.